first, tapos walang laman, no? My first, branded shoes. Tapos walang laman. Diyos ko Lord, nabudol na. Dasig lang wala. Ay, nagkaliga na kung sa side man nun. Kapak kita na. Tapos na storage. Charan! Oh, abang! Order return exchange. Mayroon pa silang ganyan. Charan! Parang malaki. Sabay ka. Okay. So, this is it. Since wala akong white socks, so black na lang. Yes, this is it. I love it. So, tingnan nyo, may tatak siya. Worth it naman. Parang durable. At saka magaan sa paa. Saran! Love it. Oh, diba? Ganda.